Kaya nakakita mo. And this is what our brother did. Nakaya niya sa daga, ginawa po niya, quiet dignity, ginawa na niya, i-involve the people. Kaya tama ng pagkakomplate, okay, sabihin niyo, ano pwede natin gawin? Ano yung problema natin? Anong ba yung iaambag ninyo? Anong kaya natin gawin? He really empowered the people. He gave them dignity, kaya yung nago po, from third class city, naging first class city. He gave the people dignity, naging bahagi po sila ng tamaan. Hindi lang niya ginawa, nagbigay ng gamot, nagbigay din sa hospital yung mga tao. Minsan ganun tayo nabibilib eh. Wow, nagbigay ng gamot, wow, nagbigay ng gamot, wow, pinadala sa hospital. Pero, wala namang dignidad yung mga tao. Susunod na araw, babalik na naman, hingin naman ng gamot. Hindi naman bumatay ng pagbuhayan nila, hindi naman sila nagbigay ng dignidad para magbuhay at magtrabaho para sa sarili nila, araw na magiging. That is quiet dignity. Minsan po yung pagkinig pa ng kwento sa inyo, minsan po may isang matanda na mamalengke sa palengke, bigla siyang hinimatay, nag-collapse, natumba sa palengke. Tapos nung nakahiga siya sa palengke, lahat ng dumadaan, ay kawawang matanda. Ay, sino naman pamilya nito? Ba't niya tanda-tanda na sa papel ng malengke? Ay, ano kayo mangyayari sa kanya? Ay, ba't nandito siya? Ba't iniwan siya dito? Ay, saan ang gobyerno? Ay, kawawa na. Pagkamanan mo rin po isang kargador ang lumuhod. Kinuha yung sombrero niya, sabi niya, lahat kayo naaawa, magkano yung awa ninyo? Ito yung aking piso, bilhin natin ng kape, buha tayo ng sasakyan para madala siya sa hospital. Ano? Marami na po ang salita. Kulang tayo sa buhay at buhay. Amen? At ikatlo po, being a man for others. Isang tao para sa ibang tao. Ang nagpauso po nitong modo ito, man for others, ang mga Jesuita po, kung saan po ako nagka-post bago po kumonate. Sila po nagpa-sikat ng tingin ito, to be a man for others. At ano po natin, ang Panginoon, he was a man for others, inihala yung buhay para sa atin, si Robredo, ganoon din, kaya naminis natin, kasi po bihira yung tunay niya, kaya nanulong tayo, kaya namin po ito dyan, pero yung isang ito, namatay, nakatayo, muluha, lahat tayo nilifay, bihira sila, bihira yung mga tao talagang para sa ibang tao, para sa bayan, para sa kanilang kapwa. Okay. I-simplify ko po ang man for others para maisabuhay natin konkreto sa buhay natin. Ang maging tao para sa ibang tao. May kaibigan po akong pare, mas matanda po sa akin, at mas marunong, napakarunong. At madalas po kami nagdidibate. Kami madalas mag-away, magtunggali, magsalungatan ng puro-puro, pag talagang mag-express ng opinion, at madalas po ay hindi nagtutugma ang mga idea namin. Pero kung gagawin po, kaibigan kami ang gagawin nagte-text. Siya sa akin, ako ay nagte-text din po sa kanya. Minsan sabi niya, ako raw, lagi tayo nag-aaway, sabi niya. Okay lang sabi niya. Maaaring hindi tayo nagkakaintindihan, pero hindi ibig sabihin nun, hindi dapat natin intindihin ang isa't isa. Kaya kapag pa mas masatingin kung mas manyaman na ako nga, mapanyaring nakakaintindihan, pero mo rin sabihin, na dapat intindihan. Okay ba? Maaaring hindi ko matanggap ang idea mo, pero hindi ibig sabihin mo na dapat wala na akong respeto sa mga. Kaya po siguro na ngayon yung magkaibigan kahit sa gawa ang kaibigan. Dahil yung respeto mo ang isang bagay na pwede natin i-alay para sa isa't isa. Ang panggalang ay pwede natin ibigay to be a man for others. Hindi mo kailangan mga heroic deeds ang gawin natin to be a man for others. Hindi lang po igalang natin at respetuhin ang isa't isa bilang ibang tao, bilang isang kakaibang tao ang ano na maaaring may iba ang pananaw at paraan. And that is being a man for others. Na igalang po natin ang ating kapwa. Maaaring hindi nagkakaunawaan at hindi nagkakaintindihan, pero hindi ibig sabihin ito ay hindi na natin iintindihin ang isa't isa. Minsan po, many months ago, I share this personal experience. Wala pong personal, halimbawa lang. Pagkatapos ko mag-umilya, hindi ko na po alam kung ano ang umilya niya. May biglang nag-text sa akin, pagpasok ko sa kwarto, sabi niya sa akin,
Ano ang akala mo sa sarili mo? Kristo? Ba't ganyan mo magsalita? Ikaw ba si Kristo? I tell you, hindi ikaw si Kristo. Pag ganun po, natutunan akong hindi ng Kristo. Pero naglalaman ko sa isipan ko, sabi ko, kahit kailan, kahit katiting, hindi ko inisip na ako si Kristo. Kahit katiting ko, hindi mo na ako nangarap kahit paano ko na maging natulad ni Kristo. Kahit siguro maglakad ako ng palugod o padapa ng buong buhay ko. Kahit ano po siguro ang gawin ko, kaya naman hindi ako magiging katiting lamang ng ating Panginoon si Kristo. Siguro sa babas, pero sa ugali pa ang pagkakot na sabi ko sa bawang texting na sabi ko, oo, tama ka, hindi ako si Kristo, pero ako ang pare. Ako ang parish priest. At bilang pare, may kukunin akong pangaral. At sa kukunin ng pangaral, maaaring may masabi ko na hindi mo magustuhan, okay lang. Dahil obligasyon ko ay pangaral. At usually sa pangaral, sa ayaw ko sa gusto at walang personality ko, wala akong kinikilan ko, mabuti po ako may patatangan. So sabi ko na lang po sa kanya, wow, ibig sabihin mo, nakikinig ka sa comedy ko, maraming salamat sa pakikinig sa comedy ko. Madalas po, isang buhay natin dito, halimbawa, madalas po sabihin natin na marami ang nadidig. Ako hindi ko maunawaan, hindi ko naunawaan ang asawa ko. I cannot understand my wife. Pagkabisi ko, hindi ko maintindihan. O hindi mo naunawaan ang asawa ko. Pero at least, respetuhin mo siya bilang iyong asawa. Huwag mo niya? O maaari sometimes, I hear children, mga anak ko, nagko-comment, ako hindi ko naunawaan, hindi ko matanggap ang magulang ko. Hindi ko naiintindihan ang magulang ko. Okay lang yun, maaari magkaiba na kayo ng mundo at hindi mo naiintindihan ang magulang mo. Pero, bilang anak, ay dapat mong ibigay ang respeto mo sa iyong magulang. And being able to ibigay ang respeto mo sa iyong papa, you are being a man for others. Amen? Amen. Makakaranas po tayo makakaranas ng rejection sa buhay natin. Hanggang mamatay tayo. In fact, may mga tao na nanalangin, sana mamatay na tayo. But the point is, how do we survive that? Ano po ang ibabaw? Live a life na hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Live a life with quiet dignity. Also for others. Bigyan ng dignity na ng tao. And then last, maging tao para sa iba. Amen? Best example. Okay. Kung pong alam na po ninyo lahat ito, natinig nyo lang ito. Isang panalangin para sa kapayapaan. Prayer for serenity. You've heard this one. Panalangin para maging payapa tayo, panalangin para maging tahimik ang karubanan. Goes this way. Lord, sabi niya, give me the humility to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Panginoon, bigyan niyo po ako ng kababaang loob para tanggapin ang mga bagay na hindi ko kaya maguhin. Bigyan niyo ako ng lakas ng loob para maguhin ang mga bagay na kaya ko maguhin. At ang karunungan para na malaman ko ang pagkakaiba na mga kaya ko maguhin at hindi ko kaya maguhin. Yan ang pagkulang mo, hindi mo na kaya maguhin mo sa kanya kailangan. Pero pwede maguhin yung pananaw mo sa kanya. And I add a fourth line. If you would allow me. Idadagdag po ako pang-apat-anin. At Panginoon, pagkanuban po ninyo ako ng pasensya na marunong maghintay hanggang makilala ko ang tunay ng karunungan. The humility to change, to accept the things I can change, the courage to change the things I can, the wisdom to know the difference, and the patience to wait for that wisdom.